Good morning guys, this is my airsoft shop. Meron po tayong bagong dating. Ito po yung hinahanap nila. Submachine gun. Mini UZI. CO2 yung ano niya, hindi siya green gas, CO2. KWC yung brand. Testing po natin. Yan, may manual siya. Yan. Foldable buttstock. Pwede mo siyang ganyan. Pwede mo rin siyang i-fold kung gusto mo. Okay. Release naman ng magazine. Ito po. Yan. Tapos yung lagay ng CO2. Yan. Meron siyang kasamang tools. Tsaka extra cover kung masira man to. Yan, paglagay po ng CO2, ito, luwagan lang natin. Tanggal natin lahat. Dito po. Bago tayo maglagay ng CO2, kailangan po natin lagyan ng silicone oil. Para hindi po masira yung rubber sa loob. Yan, sprayan nyo lang. Tapos yung CO2 yung paglagay, pag ganyan, pataob. Huwag yung pag ganyan guys ha, pag ganyan po. Okay, pag nilagay na natin yan, balik natin yung takip niya. Yan. Tapos higpitan nyo lang hanggang sa mabutas. Okay. Paglagay naman ng bala, meron siyang kasamang loader. May loader to. Kunin ko lang. Yung loader niya guys. Yan. Tapat nyo lang siya dito sa ibabaw na to. Yan. Tapos dito yung lagay ng bala sa ibabaw. Yan. Hulong nyo lang dyan. Ito yung rod niya, tusok niya lang para pumasok. Okay, Testfire natin. Meron siyang safety single auto. Testing na natin ha. Pasok. Tapos ito yung cocking handle niya nasa taas. Yung parang original din na OC. Okay. Firing. Ito yung switch niya sa automatic. Firing. Tapos, automatic. Testing natin yung chrono niya guys kung anong lakas mo kasi CO2 siya eh. $382.